Magandang hapon. Uulitin ko ulit yung video ko kasi nawala eh. Na-delete. Doon sa taong naghahamon na nagpapalabas ng mga mahihirap at inaalipusta ang mga kababayan nating mahihirap dahil sa kakunting pera na hawak niya. Boy, ang nipis ng pera mo. Ito panapat ko sa'yo. Wala kaming kotse. Simpleng buhay lang pangarap namin pero masayang pamilya meron kami. Ito ang hamon ko sa'yo. Sa oras na makita kita, kahit sa parte ng Pilipinas, matapos lang itong COVID na to, ihahataw ko itong supot ng barya kong hawak ko sa'yo. Tandaan mo, ihahataw ko sa'yo itong perang hawak ko sa mukha mo. Susukain kita ng buto ng manok. Tandaan mo yan, masyado ka mapangalipusta. Baka yung sasakyan mo yan, hiram mo lang sa tatay mo o hiram mo sa kumpanya. Tingnan mo ang itsura mo. Hindi ako nangalipusta ng mga kapwa na may mahihirap. Bakit? Sino ka ba? Nakikita mo itong baryan to? Sa plastic? Itag nyo sa taong yan. Yan nakakotse, na may hawak na pera, na pinapalabas tayo mahihinang nilalang. Ako ang naglakas loob lumabas. Dahil itong baryang to, pinagsikapan ko na mailagay sa plastic na to. At pinapangarap ko, ihataw sa mukha mo to. Ora mismo. Wala akong pangarap ngayon kundi ang makita kita at makaharap kita. At kung hindi ko man lang mahataw sa mukha mo to, hinahamon kita ng suntukan kahit saan. Kahit saan tayo magpanagpong dalawa, basagan ang mukha. Pero hindi ko ilalaban ang mukha ko sa mukha mo. Dahil ang mukha mo, manipis na kagaya ng perang hawak mo. Manipis. Ito, barya, makakapal to. Tig 10 piso. Sigurado, biyak ang mukha mo dito. Pagkatapos kong hataw sa iyo itong bariyang hawak kong to, tandaan mo, pasusukahin kita ng buto ng manok. Sa lahat na nakakarinig na kapwa kang mahihirap, ako lang naglakas loob na to. At unang-una naglabas ng barya para ihataw sa mukha niyan. Tandaan mo, ihahataw ko sa mukha mo to. Yung bunganga mo niyan, na lumalabas ng mga parubulati sa bunganga mo, palalabasin ko ng uod dyan sa buto ng manok. Tandaan mo, pinapangarap kita. Open ang Facebook ko. Open for public. At kung sino man nakakapanood dito, itag nyo ko sa taong yon. Hinahamo ko ang challenge mo sa kaperasong manipis na pera mo dito sa makapal na mga barya ko. Tandaan mo, ihahato ko sa mukha mo to. Maraming salamat sa iyo. Boss Francis, saludo ako sa ginagawa mo ngayon sa mga mahihirap. Isang dakila. Mahal na mahal ka namin. Francis Leo Marcos. Mabuhay ka. Pero doon sa isang kupal, pinapalabas ang mahinang nilalang. Ako ang isa sa mahinang nilalang na lumabas para ihataw tong baryang hawak ko sa mukha mo. Tanda mo, iilan lang yan na pinapalit ko ngayong araw na to. Dahil hindi ko mati sinasabi mo. Ihahato ko sa mukha mo to. Tanda mo yan. Ihahato ko sa mukha mo to. Makita lang kita. Kahit sa parte ng Pilipinas tayo magpangarap, susugal ko itong barya ko sa mukha mo. Diyan sa hawak mong perang manipis, boy. Hindi uubra pera mo, boy. Manipis lang yan. Yung perang ganyan, hindi pinagmamalaki. Pero itong barya, pinagmamalaki to dahil pinaghirapan ko to. Pinaghirapan ko itong baryang to. Kaya dapat mong pangarapin to, boy. Pangarapin mo itong baryang hawak ko to. Hindi ko pinapangarap yung papel na hawak mo. Tandaan mo, sisikapin ko rin mag-trending tong video ko to para sa'yo. Inahamo ko challenge mo, boy. Inahamo ko challenge mo, boy. Hanggang sa muli. Salamat po. Share nyo lang tong video to na makarating sa kupal na yan. Tandaan mo, pasusukain kita ng buto ng manok. Salamat.